Alam niyo ba, available ang mga DIY kit products ni Wise Cleaner sa Lazada? At hindi lang yon. Alam niyo rin bang malaki ang discount dito? Ituturo ko sa inyo. Una, daily free shipping. Maaari kang makakuha ng free shipping para makatipid ng 30 to 40 pesos sa iyong order. Pangalawa, cashback. Sa bawat successful order ninyo, maaari kang makakuha ng up to 30% cashback. Halimbawa, sa worth 100 pesos, maaari kang makakuha ng 30 pesos cashback sa inyong order. Pangatlo, up to 30% off vouchers. Maaari ninyong gamitin ito sa item na gusto ninyo para makakuha ng discount up to 30%. Pwede mo itong pagsamasamahin. Daily free shipping, cashback, at vouchers para mas malaki ang matitipid sa inyong mga orders. Malaki ang maitutulong nito sa pagsisimula ng inyong pagdi-DIY dahil naniniwala ako, you can do it yourself.